Sabi po ng mga kasaka natin na nakakapanood ng aking vlogs ay marami daw po akong pinapakilala at pinopromote na lason, particular po itong herbicide. Ano po? Ganito po yan mga kasaka, no? Kapag po yung isang lason or yung isang pamatay damo ay lagi-lagi po natin ginagamit ay nagiging immune na po yung damo. Dadating po yung time na kapag gumamit po tayo nung pamatay damo na yon ay magtataka tayo, sasabihin natin, bakit hindi naman siya effective, hindi siya namatay, dati naman napapatay. So, ibig sabihin po, kapag yun ang yun yung ginagamit natin, ay nagiging immune na po yung damo. Kaya marami po akong mga herbicide na ipinapakilala sa inyo para meron po kayong pang-alternate. Ano po, kumbaga pamalit. Huwag pong laging ito, huwag din pong laging ito para maiwasan po natin yung immunity. Isang magandang araw na naman mga kasaka, kamusta po kayo? Ako po muli ito, ang inyong agriculturist, sumasaludo sa magsasakang Pilipino para sa Pilipino. So, noong nakaraang video po natin ay ipinakilala ko po sa inyo, ito pong Frontier 200 OD ng Leeds Agri. Ito po yung kanilang post-emergent herbicide ng active ingredients po ay Cyhalopropbutyl at Bisperabac sodium. Ano po? Kung hindi nyo po napanood yung video nung review natin nito, ilalagay ko po sa description yung link para doon nyo po pwedeng i-click at mapanood nyo po. So, ngayon namang araw ay ipapakilala ko po sa inyo ang isang pamatay damo. Ito naman po ay produkto ng Corteva Agriscience. Ano? Pero disclaimer po ulit, ako po ay hindi na empleyado ng Corteva Agriscience at hindi rin po nila ako binayaran para ipakilala or i-review or i-promote ang produktong ito. Ano po? Ito pong produkto kasing ito, dito po sa aming lugar sa Mindoro, ito po ay napakarami na rin po nang gumagamit at marami na rin po ang nagpapatunay na ito daw po ay epektibo. Kaya kung dyan po sa inyong lugar ay meron po nitong Noblec or may nagpakilala po sa inyo nito, ay inyo pong subukan. Ano? Ito po ay isa ding post-emergent herbicide, ano po, na kaya din pong kontrolin yung grasses, sedges at saka broadleaves. Ano po? Isa din po siyang broad spectrum. Ano po? Yung mga common na damo na tumutubo po sa atin pong palayan, mga triskantos, palay maya, trigo, kawad-kawad, silisilihan, gabi-gabi, mga pulang puwit, at yung pong mahirap patayin, yung pong television, ano po, na tinatawag na damo, ay kayang-kaya din po nitong patayin, ito pong Noblec 120 ni UEC. Ito po ay meron dalawang active ingredients, which is yung isa po ay Cyhalopropbutyl at saka meron po itong Rinskor Active. Ano po? So, ibig sabihin, dalawang active ingredients na pinagsama. Kaya ito po ay magaling din. Ano? So, paano po ba gamitin ito pong Noblec 120 ni UEC? Ito pong hawak ko, ito po ay 1 liter. At makikita nyo po, siya po ay green label. Ibig sabihin, hindi po siya harmful sa atin pong mga halaman, hindi po siya harmful sa atin pong mga hayop at sa mga isda. Pero sa atin pong mga tao, kailangan po rin po natin na gumamit ng protective gear or PPE kapag tayo ay mag-spray nito. Kailangan po tayo maka-face mask, naka-long sleeve, tapos naka-bota po tayo, naka-pantalon para syempre maiwasan natin yung malanghap natin. Ano po? So, kung tayo po ay gagamit ng Noblec o nakagamit na po, pwede po ito sa direct seeded, pwede rin po ito sa transplanted rice. Ano po? Meron po siyang dalawang window of application. Unang window of application niya, kapag po ang damo ay meron na pong 2 hanggang 4 na dahon. Yun po yung 8 to 14 days na po ang atin pong palay. So, yun po yung unang pwede nating i-apply ito pong Noblec 120 ni UEC. Eh kapag po ganun, 2 to 4 leaf stage, gaano po karami yung takal or yung dosage? Ang maganda po dito, kapag bumili po kayo, meron na po siyang kasamang takalan. Ito pong takalan niya, ito po ay 50 ml. Kapag po 2 to 4 leaf stage pa lang or 8 to 14 days ang atin pong palay, ay mangangailangan lang po tayo ng 85 ml or 105 ml. Ano po? So, ibig sabihin, 2 takip po nito at saka 5 ml. So, yun po. Ganun po ang dosage kapag ka nasa 8 to 14 days pa lang ang atin pong palay. Eh kapag po lumampas na, nung napanood nyo po ito, ang inyo pong palay ay nasa 20 days na, pwede pa rin po ba kaming gumamit ng Noblec? Opo, pwede pa rin po kayong gumamit ng Noblec. Ano po, yun po yung pangalawa niyang aplikasyon na pwede nating i-apply sa palay kapag po ang palay natin ay 15 to 20 days na po.
Ano po, gaano naman po karami ang dosage? Kapag po 15 to 20 days ng atin pong palay, pwede po tayong gumamit ng 125 ml per knapsack sprayer. Yun po ay yung 16 liters ano po, na common na atin pong ginagamit. So, ibig sabihin, mga kailangan lang po kayo ng dalawa at kalahati nito. May nakalagay naman po ditong sukat, ano po. Kaya hindi po kayo mahihirapan. So, yan. Kung meron pa po kayong katanungan dito po sa Noblec 120 ni UEC, pwede po kayong mag-comment sa atin pong comment section. At isa pong maganda pala po dito sa Noblec, ito po yung sinasabing rain fast. Ibig sabihin po, kapag nag-apply tayo nito, tapos after 2 hours ay umula na. So, effective na po yun kasi nakakapit na siya sa damo. Wala na pong problema yon. At isang paalala po pala mga kasaka, ano, kapag po kayo ay gagamit ng Noblec, kasi meron po dito sa amin or malamang kayo po sa inyong sarili ay nag-overdose na tinatawag. Pag sinabing 125 ang gamitin, dinadagdagan pa natin. Minsan, isang lata ng sardinas pa yung ating ginagamit. Ito pong Noblec, kapag nag-overdose po kayo, ay baka po hindi maging maganda yung resulta. Pwedeng baka masunog yung ating palay. So, kaya mas nire-recommenda po na sundin po natin yung tamang dosage kapag po tayo ay nag-i-spray sa ating palayan para maiwasan po natin yung phytotoxicity or yung pagkasunog po ng ating palay. Kasi baka pag nag-spray tayo, magtaka tayo. Pagka dinamihan natin, tapos sasunog yung palay natin, magreklamo tayo. Ano po? Kaya napakahalaga po na sumunod tayo sa tamang dosage po na inirekomenda po ng lason na ito. At isa pa pong paalala, ito po ay meron po kasi tayo mga kasaka na naglalahok ng herbicide sa mga insecticide. Ano po, hindi naman natin masisi para po makatipid din tayo. Pero nakalagay din po dito kung atin pong mababasa, ito po ay hindi inirekomenda na i-mix po natin dun sa mga insecticide na meron pong active ingredients na katulad po ng cypermethrin. Yan po yung ating pinaka-common na insecticide na unang ini-apply. Ano po, cypermethrin, huwag po natin siyang ilalahok. Yun pong sa malatayon, hindi din po pwede itong ilahok. Dun po sa mga merong active ingredients na difeconazole, propiconazole, at saka mancozeb, yun naman po yung mga fungicide at bactericide. Ano po, hindi po natin siya pwedeng ilahok. Pero dun sa iba po ay pwedeng-pwede. Pero kung ako po ang tatanungin ay mas maganda po yung solo application na lang. Lalo tigit kung papatay naman po natin ay damo lang. So yun po mga kasaka, paalala lang po ano, tayo po ay mag-alternate sa paggamit ng pamatay damo para po maiwasan natin yung immunity at sa bandang huli hindi po natin sasabihin na bakit hindi na epektibo ito pong lason na ito or yung iba pong lason na atin pong ginagamit. So maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at sa panonood.